magtatanim ng patatas. Pero po dito natin lalagay sa paso. Ito po ang gagamitin natin. Nilagyan ko lang ho ng mga butas dito. Ayan. Saka itong isa, ayan. Nilagyan ko lang ho ng mga butas. Subukan po natin talim. Kukunin ko lang ho yung ano, yung binhi sa loob. Atin lalagyan ng lupa. Ito po ang ating itatanim. Yung mga tumutubo ng patatas dito sa kusina. Susubukan po natin kung tayo magtatagumpay. Ayan po. Dahil na po natin sa labas. Lagay lang po natin dito. Lagay muna po natin ng lupa. Ayan. Tapos lagay mo natin yung patatas dito. Dalawa lang. Lagyan natin. Lagyan natin ng compost. Lagyan natin ng lupa. Yung lupa ko rito ay medyo maitim kasi ang ginagawa ko rin compost, pinagkalo ko na yung lupa at saka yung compost. Ayan, meron pa siyang worm. Ito ba naman yung lupa? Ganyan lang ho. Tapos ito namang isa. Lagyan natin yung compost yan. Tapos ilagay natin isa lang ho dito. Ayan, ganyan lang ho. Tapos yung iba, kuha pa tayo ng ibang paso. Pero ganyan lang ang gagawin natin. Hihintayin natin ng isang buwan. Pakikita ko sa inyo kung paano, kung anong mangyayari sa loob ng isang buwan. Ayan, ganyan lang ako. Tapos itilibin natin. Hintay na ho tayo ng isang buwan. Yung iba, talagay ko naman sa ibang paso. Ayun na ho yung mga tinanim natin patatas. After ng mahigit isang buwan. Yung isa dito ko nilagay. Yan. Medyo malaking paso. Tapos yung mga itlog na yun na ginagamit kong pataba. Dinudurog ko lang ho yun. Tapos ilalagay ko sa kanyang mga puno. Ayan. Tapos dinadagdagan ko siya ng lupa habang siya lumalaki. Ayan, daming itlog. Balat ng itlog.
Pag malapit na mamatay yung dahon eh, pwede na siyang anihin. Tapos ito yung mga ano, onion. Meron daw mga gardenia. Tapos meron ditong courgette. Masarap po yan sa salad. Yung bunga niya magandang gawin salad. Tapos ito yung mga apple. Medyo maliit pa ang bunga niya. Madami po siyang mamunga. Ayan. Tapos meron tayo dito ng laurel. Yan ang kumukuha ng dahon pag ako'y nagluluto. Meron siyang bantay. Tapos meron tayo ditong kalabasa. Nag-uumpisa pa lang siyang lumago. Malaki ng dahon. Tapos meron tayo ditong grapes. Nag-uumpisa pa lang siyang mamunga kasi pabago-bago pa naman dito. Pag medyo lumamig eh, nauuntoy. Ang grapes ko kasi mainit. Bunga niya mga nakatago. Yun. Tapos meron dito ano, blackberry. Marami siyang mamunga kaya lang matinik. Ito naman yung blueberry. Marami din siyang bunga. Kaya lang inuunahan ako ng mga ibon. Ngayon naman yung hardenia. Marami siyang mamulaklak. Lady Lily. Tapos ito yung onion. Maganda ho yung halaman na yan. Dali siyang buhayin. Ang tawag ng iba rin, black rose. Ito naman yung fuchsia. Ayan pa isang hardenia.
Ito naman ho yung mga jade plant. Yan. Ilalabas ko siya pag summer para medyo maarawan naman. Sa loob ng bahay nakalagay yan. Pero nilalabas ko siya pag summer. Ito yung isang na-prune ko nung isang araw. Ayan ang itsura niya. Nag-uumpisa na siyang magsupling. Ayan ang medyo malago. Itong isang ionium nito medyo tumataas na. Okay. Salamat ho sa inyong panonood. See you next time.